Hello guys! Herklish welcome sa aking YouTube channel as me Michelle B and welcome to our Vlogmas Day 8! Anyway guys, sobrang aga yan, nasasakyan na kami, diba? Kasi may pinuntahan kami at may hahatid kami, ganoon. So after that guys, paghatid namin is dyan kami muna pumunta sa Lidl kasi namili muna kami ng something na aming kakainin since maaga pa naman. So sabi namin punta kami dito kasi wala pa namang ibang mga shops or mga malls nag-open kasi madalas 10 sila nag-open. So ayan na, andyan kami ngayon, naghanap kami ng makain namin. Anyway, nagbabayad na pala dyan yung asawa ko guys. At ayan, tapos yung aming baby boy kasi is kumuha siya ng ng bread. Tapos yun, sinasabi ko dyan na ayun yung bread na kinuha niya. Ayan, kasi pagkakuha niya, kinakain niya na. Ayan. So yun, which is kumain naman siya guys ang tinapay sa bahay namin. Kasi ganyan siya, pagka may gusto siya, ganun talaga. Ayan. So medyo maulan ngayon guys. At Sabado ngayon guys, sobrang maulan. Ganyan. Nandito pala kami ngayon guys sa City ng Cone. And then after guys namin dyan is napagpasyahan namin dahil nga maaga pa. Tapos may matayin pa kaming time na na kailangan namin mag waiting time kasi nga yung yung open ng shop. So sabi namin punta kami ng IKEA. Ayan, so ayan, nandiyan kami ngayon sa parking guys and waiting kami. At ayan, habang waiting kami is, ayan, manood-nood ng mga kung anik-anik, kung ano-ano yung mga aming pagkakaabalahan na lang dyan habang mag-wait kami ng pag-open ng IKEA dahil 10 pa ng umaga ang kanilang opening time. Ayan, yung aming very handsome na bata. Ayan siya. Paka-sweet naman talaga ng bata namin yan. Ayan, may pagpaano-ano pa yan dyan siya, guys. Kasi malamig din talaga yung panahon, maulan. Ayan, so ayan siya. Napakalambing niya, napaka-sweet ng aming bata. Ayan, napaka-pogi pa. Sana all. Hey! Patugtog kasi yung asawa ko dyan. Ayan. Hanggang sa nakarating na nga kami guys, nakapasok na kami sa loob ng IKEA. At ayan na nga, tapos may nakita agad kami dyan ng mga kaasuhan. Ay, mahilig to guys sa aso. Yung mga aso na mga laruan. Mahilig din naman siya sa aso na yung totoong aso. Ganun. Pero, syempre, wala naman kaming alagang aso. Yung namin, yung yung nanay ng asawa ko, ayun, may 2 aso. Gusto niya yung aso doon. At yun, ang gusto niya din yung mga mga laruang aso. So pinapipili ko yan siya kung ano gusto niya, itong malaki, maliit na aso. Tapos meron kita kami pusa. Sabi ko sa kanya, isa lang ang pwede niyang piliin. So pinili niya yung maliit na aso. Gusto niya yun. Kasi may ganyan siya nung una. Tapos naiwan siguro sa bahay nila. Sa punto nga itong guys is hapon na talaga ito guys. Anyway, lang to guys, alas 3 o alas 4 na ng hapon at nakapag-decide kami na na pumunta ng Aldi at ayun nga yung mga pinamili namin dyan na mga something from Aldi dahil nagtanong ako kung ano yung gusto nilang kainin at ang gusto ng asawa kong kainin is yung Rabenkuchen o yung pancake nila dito, which is very siya ngayon dahil nga pagka may mga pagpa Christmas na madami mga Christmas market, tapos yun siya, isa sa mga available na mga tinitinda sa Christmas market is ayun. So gusto niya yun, tapos gusto namin na gumagawa nun sa bahay. Medyo ma-proseso lang siya kasi nga kailangan mong kudkurin, ganyan. Kumbaga, bang tawag dito? Yung basta kudkurin yung paliitin mo, ganon. Tapos, yes, napaka-simple lang naman siya kasi lalagyan mo lang ng itlog, ng patatas or something kung ano gusto mong ilagay sa loob, tapos bago mo siya piprituhin na parang torta, ganyan. So, ayun. So, namili pala kami dyan kasi siyempre ng ng patatas, ng tinapay, sa mantika kasi akala ko wala na kami mantika. So, meron pa pala kaming konting mantika. But yeah, anyway, hindi naman masisira yung mantika. Kasi for today's cooking is more on mantika ang gagamitin namin dahil yung sa asawa ko nga ayun ang gusto nga niya is yung yung Rabenkuchen. So kailangan ng madaming mantika kasi nga torta, parang torta siya, ganyan. Tapos ako naman is pipirituhin ko rin yung aking tokwa dahil gusto ko talaga mag-tokwa at baboy guys. Na-miss ko talaga ang tokwa at baboy. So ito yung pangalawa na gawa ko ng tokwa at baboy dito sa bahay. Anyway, nagustuhan ng asawa ko yung tokwa at baboy ko na ginawa ko nung nakaraan. Tapos nagustuhan na rin niya. First time niyang makakain ng tokwa at ayun, nagustuhan niya. Ganon. So, gusto ko ulit magluto nun. Kasi nga, na-miss ko talaga. Tapos, sabi ko sa asawa ko is, half lang yung gawin niya. Kasi, masasayang pagka hindi siya agad naluto. Ganon. Pagka Kasi ganyan siya, guys. Madamihan talaga gusto niya. Laging may nasasayang. So, sabi ko sa kanya, kalahati. Kaya sabi niya, kalahati na lang. Ayan. So, ayun. Ang kanyang, ginawa niya yung kanyang,
toka, ganyan, kasi yun ang gusto niyang kainin. At ayun, sabi niya, ako gagawa. Siya ang gumawa, guys. Ayan, tapos yung the rest is syempre itatabi natin kasi kailangan pa yan sa masusunod na mga araw pag in case na gusto niyang kumain pa. Ayan. So, yes, and I'm going to prepare my own food din. Charot. Ayan, bumili din pala ako ng dyan, guys, ng tawag ito, ng shrimp. Naka-sale sa Aldi yung shrimp, which is hindi siya fresh, but yeah. At yun, bumili ako dahil gusto rin ng aming baby boy na mga ganyan. Mahilig niya siya sa seafood. Alam niyo ba, kumakain siya ng mga Filipino food, yung mga sardinas, kumakain yan siya. At I'm so happy kasi meron akong kabanding sa mga kainang mga ganon, yung mga isda, ganyan. Kasi nga, siya kumakain siya. Walang pili ang bata namin. Kaya ayun, very thankful din ako kasi hindi din ako nahihirapang pakainin siya pag nandito sa bahay namin. Kasi nga any naman kinakain niya, kung isda, kung gulay, kung mga meat, kanyan. Walang kapili-pili itong aking baby boy. Kaya ngayon, ako naman ngayon, guys, is magsasaing dahil ilang araw? Oo nga, parang 2 araw na yata akong walang kanin na kinain. So, sabi ko, magsasaing ako ngayon ng medyo madami para sa susunod ay pwede kong initin or pwede kong isangag. Ganyan. So, magsasaing-saing na tayo ngayon, guys, ng ating kanin. So, ayan na nga, guys. Natapos ko na yan siya. Naprito ko na ang mga kailangan prituhin para sa akin tukat baboy. Ang ganda-ganda niya tingnan, guys. Parang Christmas ang color. Ayan. So, na-mix ko na yan, guys. And I'm so excited to eat na. At yung sa asawa ko naman, guys, is yung naman yung pinagkakabalahan niya. Yan, luto na, guys, lahat. Parang fiesta. Thank you so much for watching.